Sagudayin nga ron ti surat ti makasalitaan ni Dolor nga napuluan. Nga labes nga ayat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi ta inaklun kon ti panagayat ni Eddie. Sige na. I love you too. Kinunak manong nemi kit inarakop nak nga dagos sana inamalan da kiti bibig ko. Manong nemi tiyak pulos ekspektaren nga kasta ti dagos nga aramiden ni Eddie. Idi bagak nga, sige, I love you too. Nakaalis to manong. Agad-kedak ko nga yung kasanog nga ta, makakad-kedak ket ne. Kasta o na hindi pa nang nanam na kadigil bibig ko o reklama ang san. Ang agyamanag. Agyamanag to Lord. Siya akong tikararagsakan nga. Lalaki di tinupong. Hindi pa nangakulungon kanya. Itilikodan nga. Itilikodan nga. Iawan ti awan pa tinapinas ka trabaho. Idinto ta si kakit ma'am ka, mga opisina, na nangato pa iti akin mo opisina yo. Anak ko man, nukas pagkaringan taong pa'y trabaho, kat siyak na trabaho na. Ti ayat, awan pilpil yan na, di ba? E marumban ko ma, nga ti ayat, kas madlaking ka professional. Tapay, di mo ka di kayat nga tulungan ka. Nga niya, nagbasa. Lakaya ko. Anong totoo mo kalpasan 4 years? 31 konton. Gawin, haka pa lalakay. 31 nga to, may 32, mangrugi kang opisina. Anlatan. Sigurado ka. Kababahin mo, sikat magpapasa kanya. Kasta't panagayit ko kain ka. Anyaman na kasapulan, ipaay ko. Anyaman na kasapulan, ipaay mo. Taamin mo ta kasapulak, ipaay mo. Anong arti kasapulan ita? Da ipaay ko kain ka. Kastoy ka ding, Saan nga dito'y? Tama. Saan nga dito'y? Tadata iti restaurante. Maumat magkita ka data. Ta almost pair by pair di kita dito nga restaurant. Sige. Mangitek o tangarad. Di pagpapigsata. Talaga, kaya't nakon nga di mo kayat? Kasungsungmat ka pa ilang nga. Diba yetan na? Nayatan ka. Kadami na ka sa pulak. Ipahay mo. When? Ipahay mo nga rin. Ta ipahay ko matkeng ka. Tisap sa pulam to. Dagiti irot ti harakop ko. Dagiti para, dagiti pipig ko. Kasla nalaing kan sa lang kasla. Nalaingak. Gabot adon ti experience mo? May kamanuak ka rin babae ti biyak mo. Well, saan ko libakan? Sikat may katlo. Dahil mo na, may kadua, kansi ka. Kaya panagkunat, sikan di may katlo, sikan di pagpatingkak, sikan di agbaling asawak. Agnanayon tong babae ti biyak ko. Kasta nga rod tinapasamak banong nemi jak kumapay kayat ta saan kumapay arumbeng sangkari. Ngayon makapagkedkedak kadi. Ta amin na pakaragsakan ni Eddie. Ingkarik nga amin na kasapulan na kaited ko keng kuana. Tibagik ken ti amin ko inted ko. Indasar ko manong nemi. Ket budno unay ti kunana agsipud ta kasta unay iti panakariknak iti ragsak ken imnas iti panakaitayok-tayok ko. Naglaing iso na manong nakaadado dagiti ammuna.
Iti nausatan nan ti ruangan ti kuweba iti may kadwa nga rikos manunemi imbaba na ti ulo na ket ni. Nakaw, umuna nga aramidan na manunemi iti na isang sangayan nga tsak mailadtawan nga rik na. Naglaing manong. Amuna no anya iti kiniten na, amuna no anya ti dilpatan na, amuna no anya tinutnuten na. Oh, naglaing ka, Eddie. Nagunag itinakam ko manong name nga sa anak ng babawi. Nga nangaklon, nangayat, ken nangipaay ti amin-amin ko kini Eddie. Pakatayak lagi din mapukaw ko dahito nga lalaki na kunak tinakam ko. Daytan tinanipudan ti kinaraksak ko. Iti opisina, madlaw damano nga naraksakan. Uy, naisang-sang tinaksak mo ita. Kadi. Kinaklon ko ni Eddie. Ni Eddie nga jobless. Si Kamet. Ano nga jobless ka magbaga? Di ba? Kadagupan dagit agar aram kang ka, nila ang Eddie ti awang trabaho na. Pa extra. Paistaw istampay. Apisos pinilim. Gumunta siya patpatig ko. Pay ko pa hindi kinapirahin ko. Ana? Ala, Dolor. Nakatarantada ka. Nakatarantada. Kaya hanapin nga na ipay mo. Sigurado ka nga na kayo tagkatuluyan? Kan sigurado ka nga talagang ipatpatig na kanedyan nga Eddie? Ipatpatig na. Kaya ipatpatig ko man. Amin nakasapulan ni paay ko kingwana. Baga si kapit nagbayad. Yung siya nagbayad ti bill mi ti yung restaurant. Wan, siya nagbayad amin eh. Amam ka ti tararamidam. Siya ti babae. Hanga siya tinasikan nagbayad. Lalaki ti agbayad. Kasang orad nagbayad. Kita akong met pa'y trabaho na ko nakuman. Kinapudno na. O kinapudno na inikampay kwarta na. Wala na masapon na. Isus. Panunot ka man nga na yung bag. Rumang ka ti ramid mo. Bagasta-kasta kang kanayonan. Nag-date kayo. Sikati ang gastos. Ikampay ti kwarta na. Baliktad. Lalaki kung matagin na ramid ah. Ti lalaki iso ang gastos. Iso pwede mang ti kwarta babae. Ngayon baliktad man si kamat gusto si kapit imang ted. Wanan siya karot at trabaho na. Apa kami nga siya kinayat mo? Si kamat, ani. Kusla mo na bagbaga, Dolor. Ako bibiyang ko. Siya, bahala ka. Nagbabawi kan to. Aming aglabes, dakes. Anong aglabes? Nalabas ti panagayat mo. Ken Eddie. Ayat, nalabas nga ayat. Imagine, ilibrem sa munto pa ilang ikan. Kasi lang mo labay bayadan, parang paragsak na keng ka. Inam amiris ko manong naimikat no minsan nagpaiso. Na alas, diba? Iso ko ma, itigilibre. Yung tagaw na karoden. Ako magpatrabaho na. No, mamang nga tada mama kinipapareto eh. Bakaslakan ni ani nga sumupyat da. Ngayon saan ko ibagbaga mano? Saan ko ibagbaga ko namuan da? Imbaga ka ni ani mano. Ala, nagloko talaga dato nga ani. Saan ko magkagayom dato? Di naman lamang gilimod dun. Nagdugaw ka. Sabi ka di pa, mama. Ada nang indalon ka na kami. Kanta kaya na yat mo. Gawa ng trabaho. Pa, kakaiso ng adan kaya na yat mo, di ba? Kakaiso ng adan, nobium. Kasi pala nga klase ka lalaki, tinapilip. Nakamon yung oray sa sinutan, no, nakamon min. Sa bagay naman pala, anit ng ibagak. Disot ng ipulong ka na kayo. Ti araramidin ni ani kagangat parang sakit. Kastatus to agayam. Baga kaguram, iti pa nagipulong na. At talaga rantam ng ilimod kada kami.
Gayem mo ni ani. Isaksakit na ka. Husto jem bagana. Amin nga aglabes kadakes. Nalabes nga ayat. Amirisem. Intelihente ka nga babae. Edukada. Nakalawlawag mo di rason. Siyak nangilibre, siyak nangilibre. Gabata, siyak nga trabaho na. Ngayon nasayat ka dito kasta ng sitwasyon. Kasano nga rin? Ito nag-asawa kayo kat sikat ni breadwinner. Papakpakan lang tamat isuran. Ngayon tagbati doon nagtibalay. Baliktad. Hanga balanse. Ano korting kaya itong ramidak pa. Okay? Good question. Anya ti kayat mi nga ramidem isinam. Makisina ka kenkwana. Papa, makisina ka kenkwana. Itapi ka isinak, kat naipay ko hindi bagi kenkwana. Isus po. Kinagagam. Naipay mo pa gaya mo nga dagos, ti kinabaway kenkwana, saan kan ka virgin? Papa, mama, ipatpateg ko ni Eddie. Idiligutan nga awang trabaho na. Agsabsabol ti trabaho. Kaya nangorti trabaho na katsamot ka nag-graduate ti college. Pagbasaik pa ba? Ana? Pagbasaik. Makitam? Sige pa rin nga babae na bang pabasakin ko, ana? Please, saan nyo ko mapagibyangan ti pusok? Kasla mo na ibagang awang bibiyang minkeng ka? Adda ka pala iti puder mo. O, puder mi ko nakid. Hindi suminagon. Natanggal ti uno man niya. Adan trabaho pa papa. Kaya kamutan ang trabaho mo na wan bibiyang minkan ka? O sige, lusok ko na. Pumano ka nga rin. Honey, sana kasta kumahan pa ng ibagamit. Anak, ayun niya kung mga saan. Luluranat. Pagsayatan ti bagbagami ka ni papa. Saan ka rubeng, isot ipatag mo na dyan ang lalaki. Anang mabaling ko, isot pitik ti pusok, isot ikis ti pusok. Kaya naipay kung di bagay kaya ko na. Anong nga mababawi pa eh. Iso nga, ituloy mo panagbalim mo nga maag, nga gayat. O makita, kinatangkit ti ulo na. Mukas na saan ka may suro. I'm sorry, mama. Mangibaga kailan sa baling aramindak sa angareta parang imbaga yung isinag suna. Katap mo, saan nyo nga mabiyangan ng tibiyag ko? Kapailagot ng kabibiyang sisyak. Nadamat ng trabaho. I'm sorry. Naminton bigat. At wakton dito arwatek ng pumano dito eh. Wala nga, uri pakit itan. Tulungan na ka mga impangin ka na arwatem. Ta itinetubit lang arami kat pumano kan. Ngayon pabigat kumitlahay ang manon nemi nagtawag iti mabaling ko nga upaan nga apartment. Nangirkalak pa tilugan manon nemi nagbunag karikiti gamit ko. Dinomblek tinagpakada kada papakin mo. Hanang nga naskan nga nagpakada ka. Basta dito tinaglagipan. Apaman nga makarwarkan hindi dito nga balay, nakaserran ton tiri daw. Awan ton ti karbengam. Nga sumrek iti dito nga balay. Alam po mano ka? Edi may plaster kon manon nemi nagigamit ko ti apartment. Tinawagak ni Eddie. Hello, Eddie? Oh, hello. Kaya mo, dato di balay. Alam mo na gitarwatem. Tumay ka nito eh. Inuto eh. At the apartment nga, inupaak. Dapat nga apartment ka. Pinagtalod ak sa di balay. Ano na basol mo? Gaputi pa nagahit ko ka. Pinagtalod ak. Tayo bagada nga lipatin ka o sinak ka ng jakmat kaya. Pakatayak ti pa nakapuka okay ka, Eddie. So, alam mo na kita rawatem.
tagdan natan ito'y. Tapos si kasta, uri anyaman nga oras. Kahit makalamaking ta, di ba? Oh my God. Dati mahuwag sa opisina. Imbaga kagab siya nakita nga daw. Oh my God. Sige, urahin na. Tagmalmalim ta. Nga kinamatan. Agmalmalim ta nga sladan ken Eva. Nga lamo-lamo. Saan nga agbado. Inida mo manong nemi naragsak kami. Takanayon nga rod manong. Malaksid no matatkanak. Ngayon ore matatkanak no dadu mo manong nemi. Sige lang ta. Naloko talaga natin nga Eddie. Talagang itayog-tayog na gusto. Ang ganang balawag. Manong ang bulantan? Abay bilbilangan? Talon nga bulan. Ako ba'y napasapulang ng trabaho? Ako mati, mangalakan niya. Kata, jackpot pa naka-graduar. Dandanin pa naglulukat ni klase. Nagbasa ka. Pagbasahin na talaga. Kunak mo. Tapos no, dantong trabaho, no makapag-graduar ka, duwatan to ng sweldo. Tapos no, dinekto ikanan ti kwarta. Saan to ng sigat pang palpalamot kanya, kasta. Don't use mong palpalamot. Sigat di bang pakpakan kanya. Papakpakanak, di ba? Awan kwarta, ikanak. Kasukat na. Itayok-tayok ka man. Kunada nga, nalabas ka no't panagayot ko kin ka. Tas siyak pa yun ti mangpakpakan kin ka. Siyak pa yun ti mangmangtad ti kwarta kin ka. Maglagi din tinang ato sweldo. Nagsapon na ka trabaho. Anong nga ti trabaho? Kasi anak mo naggraduar. Sumula ka ti construction. Takit mo nga mas mainitanak. Nga masementuan ti bakik. Di agad semento akton. Agdigos kami. Umanahin nga pagleg attack. No trabahuan ka. Umanahin dito nga exercise ko. Sexercise. Tuwari sang sangbet mo, di ba? Uray no mapangkalaw at pisinan. Ngaron, nagagagagat ka. Dato mang gusto aking ka. Eddie, nagagat ka. Nagagat ka, ito matrabaho. Nagagat ka iti sex. Laging gang iti may isang aldaw, si Mang Petak dito yung apartment, jak na datngan ni Eddie. Tinawagak. Di na masugbatan cellphone na. Alas 10 ni Dagawid, manong naming nga nakainom. Abay-bay ka, mangilukat ka rin daw. Nakaturo ka kita yan. Abay, ka lang. Kaya abay na martek ka. Nag-iinom kami. Hindi na martek ka. May nata ka. At nga nawawail na kita na martek ka. Kapag harap nagdigusan. Ano? Ano? Anong nagdigusan? Umaykan. Bigat ko yun na. Umaykakin. Hindi ka. Mga dat paglayang. Uy, hindi ko yun na nasta. Manong na imididayta nga parang tagiko kanyak ni Eddie kaslaawan ayat nga mariknak nga naibudi ka nagiti arakop. Kaslanak labas bastusin ba? Kasi sana ka nagganas. Abay, awang ka timod. Tsaka kaya ito nakainom ka. Tsaka kaya ito nabartag ka, tagikuan na. Sila, awan ti respetum kanyak. Ang gusto mo,
Diyan mo gusto ni Kastoy. Diyan mo gusto ang tinaramid mo. Nung nakainom ka, awan respeto. Diyan to kahit kumaulit na ito eh. Doon sa pagkarigan tulit. Dinakon kaya. Pagdalawan ako dito yung apartment mo. Dinakikad ti kwartamon. Di ba? Pakatayam lumapukaw na. So, saan ka nagreklamo? Maturog na karotin. Masurutan na batin manong nemi ti aginom. Kahit nung hasta nga nakainom na parte manong nemi. Kahit kung awan mapasamak ka na kami. Tati pangyarigak ter aramidan na kanyak manong nemi kat kaslaleta pagparausan na lang. Kabigatan na manong nemi kadayta nga maikatlo nga gundaw nga gusto tinaramid na. Saan kita nga sumag ti pisina? Babay. Nas ka nga agsalita ta. Itata, saan ka nga nakainom? Napimatan nga araramidan ti gininom. Nakasaysayat idi. Kasalansi mo amot uminom ti harak. Dati-dati nga uminuman. Si Marta nga klang. Idi ta ararban ka. Ngayon sa mo makita, naginuman. Kad kaputan na lukoy mong tiriknak, kad naalam pa iti amin-amin ko, sinublihan ng tibisyong kasta. Bisik na ito eh. Anak mapahuritan. Iba't patignak ka di? Eddie? Iba't patig ka? No ipatignak? Agtong bala ka kanya? Naikat mo idi, api nga sa mo itutuloy nga katan. Alawan, sa mo nga yung pinsan nga katan nga, no uminom ka saan nga sobra. Dati no uminom ka, dati among pala tararamidem, dapat pala respetong kanya. Kaya nga nakaroon, tsak mo't mapukutan nga, no uminom ako kita, medyo maghanasak mo't uminom. Tsak kahit kasi tararamidem. Meaning, di mo kayatin. Kahit kung agbalbaliw ka, please. Di ba? Pagbasahin ka. Tapat siya marot ba't ka mayulog tayo basa? Nagsubli akti eskwela. Anin? Anong karudlatan? Papakpakang galatan? Doon o tangwat kalatan kanyak ti kwarta? Nga mapamuinom? Kalpasan na nabartig ka? Nga awan pulos ni respeto mo itong kanyak? Nga tilad at pampamayamon? No kaasta nga tagikuain na? Habang katawa ka. Magkakatawa ka, tapapahan nakbutin. Hanggang apapahan. Salsalud-sudat lang ka. Noon nga rati kayat mo. Kasto ka dilatan. No kasto ti kayat ko. Damaramid mo. Di ba gamagam kanyak? Nga amin na kayat ko, kit itad mo. Amin nga kayat ko, kit palubusan na. Tanuhan niya, ti kayat mo. Ipaay ko. Kidawakin ka. Nga kayat ko para kang ka. Gistam duminom. Saan ka ang ginom ti ado? Datat kayat ko. Isublim ti dati nga respetong kanyak. Isublim ti dati nga with gentle. Ito pa nangarakop. Kaya pa nangarik mo kanyak. Di mo ka di mawatan ti kayat ko sawan? Sige. No malamsak tuminom. Ang katagtagikuan. Sa kalatagikuan. No ba sila inom ko, naon inom ko. Kasta kahit mo sawan. Di mo mawatan. Talaga nga di ka mawatan. Kaya santan nga kinawatan. Gapot santan nga kinawatan. Agsina tangaro din. Hedi. May tulad na isina. Tinakbatan maawatan. Ang dapat na kinawatan. Hindi, sinatan na din dapat na kinawatan. Baka no matungpakan to. Oh, kaputasan ta pa na kinawatan. Papilit mo takayat mo. Ipapilit ko man takayat ko. Sinuot matungpan. Sakti na laki. Sakti matungpan. Kaya ipapilit mo takayat mo. Kasi ka pala sumardan. Matungpa ka.
tumpahin na, baka posible mapasamak tiyas na. Apay? Gusto da. Maagak nga gayayat kag ka. Nagbidutak ka nang ipatigkan ka, Eddie. Nagbidutak. Sumamali mo nga laan na gitarawatem kat pumanaw ka nito'y. No pinasakit, di ba nagsinat ha? Ngimawate ka, tanang arod kat basol ko. Nagbidutak. Saan ko itinong palida? No apikat ngamin, nga nakalalistuhak ka nang itad kang kati amin ko. Irubot mo na kita rawatan. Kat pumanaw ka. Sige. Iyagaan ko. Inayaban na kini. So, yung mic dito, ita, papanawan na, di pumanaw ah. Robot na nga rod di kitarwatan naman ang name katata kiti suling agsangsangit. Basol ko. Apay ngamin nga inayat ko. Kadagupan da nga arim kanyak. Isulaing tawan trabaho na. Apay ngamin nga kinayat ko. Sakit impay kun nga dagos ti abin ko. Bindutak. Nagbindutak ka talaga. Ini pamanawan manong nemi adani tiri daw. Nakon. Dinak igawin. No dinak igawin. Dinak nga roda. Saan nga itong higawin? Huwag gaya. Awang pagpletek. Awang kwartak. Awarin bibiyang ko. Manong name si Murek. Naban na inalatibag ko. Uy! Ano tabag ko? Huwag ka mo. Wari maodoy mo nga itad mo. Pagpletek lang. Agawid. Na to eh. Sa karibo. Maodoy na ito yung itad mo. Magmagnak ko mga nga gawid. Aga. Nakon. Nakaala pa lang mo ito sa karibo. Nag-adun ti gastos ko kinkuhanan. Ano nga itan sumarong aramidak na kung nagtinakam kumano. Tinawagak ni Mama. Hello, Iha. Nakalagip ka man. Kumusta ka yun? Kaya gusto eh. Dududuan kami kinapapangmuan tayo, Rod. Nagretiro kami matin trabaho. Dito kami latan balay. As sikaswak di kita masetas. Kaya nagitimulak na natin dito likod. As sikaswak matin papang mo. Dahil tayo upat nga tarakin na nga para palot ka manok. Itaman pa lang tumawag ka. Padan sa inaman nga mulan saan? Awanin ni Eddie, Mama. Tapay. Inchina kon. Tapay. Inchakon ka yan. Naamiris ko nga nagbidotak. Gusto kayo. Kung nag-idi nga pakatayak, lumapukaw ko isuna. Yung sanggayam nga naskin mo, ayatan tikas kag ko, ana. Nagbalinin nga on respeto na kanya. Awamati. Pambaran ako mga example sa trabaho na. Magnamnaman malata kanya. Pag masayag pa, di naman kaya. Gabutan ng bindot ka, anak.
iti parang pilim kang kuana. Mama, maawad na pwede tanong subliak. Manawa ko na ting apartment. Tawagan ni papang mo. Lakay man ti magkasalita kang kuana. Si kamit lang tagpakawan kini papang mo. Awang pagdanakam. Anak na ka. Saan na ka mabaling alaksida? Kinagyaman kami. Tanaamiris mo ti amin. Kasi naman naman ang sublikan tuwid laing. Ngayon po na kami iti ni papanga. Apaman makarwarak at tawan doon tikalintigak ng subli. Kung alang na idireta Kaya tawagan mo ni papang mo. Agpakawan ka kang kuha na hinibagang magsublikan. Kasta nga ron tinaramid ko anong name nagpagpakawanak kini papa. So, sa bulang ka dito tulong ko, ano tulong mi, tapno maiyakar amin na kitarwatan, gamit mo kung may sublito balay. Saan ni papa? Di tan tulangin, pagpatulungak, nito nagisaraga. Ako sige, umay ka nga ron din. Hindi ko mapala nga naramid mo. Inuray mo pa ilang sa bagay. Kada gituhin nga maamiris mo nga, nagbidot ka tinaramid mo. Tikas diya di klase ng lalaki, sa nga rumbay nga ayatin. Sige papa, nagamanak. Tanang pakawan nagmatlahay. Nagsubliak ito yung pisina, iti kabigatan na manonemi. O, kumustan? Abay nag-absent ka ni Kalman? Puna ni Ani. Nagsalita kami tinalapat ka ni Eddie. Kadgabuta talaga nga di na kayat. Siya ako na naimagang aksina kami. Okay? Kung naman na napakatayam na mapukaw mo, idi Yung kabaylak pat gaya malaksidan. Tarumbing unang alaksidan. Tasan nga rumbing ayatem tikas kang kuhan. Nalabas unang amin ayat mo. Hamo nga imuna nga pinanunot tabagim. Kasla imted mo amin-aminin kang kuhan. Nga di mo imbatin ti parakin ka. Mano nga bulan nga pinakpakan mo. Dawatan na kami ti kwarta. Diba? Huwag nga ron. Hindi kalman nga pumanawan ang pag-ay pagpletan na. Napanapala na inalat. Lasang haribon yung wallet ko. Hindi binabayag ko man. Apa yung palubos mo? Maamo na. Mauti mo tayo. Manong nemi may sa kadigiti nagrayo kaniyak tinagsubli. Ni Mario, manong nemi, imbaga ni mama, nga dasang ilik, iti may isang arabi. Sino mama? Ni Mario. Sige man. Hi. Flowers for you. Lagyan manak Mario. At dapat chocolate. Kasi dati flowers with chocolate. Nadama ko kami nga. Awan kayong kini Eddie. Iso ang nagsubliak tapno. Baliwak nga siksikan diskartyen ito barahak. Parbaring makapasan na. Takayat na kanipay. Ito tanalpas na ako nalinugdog na dyan nga Eddie. Ang nga word mo nalinugdog. Nalugluglugan na ka, Eddie. Kasi na pangyari ka nalugluglug. No. Saan mo bakit kasta? Kadagiti na palpalabas, naud-uding aldaw kan Rabi. Napukawan ti respeto na kanya. No naluglog, maurnos. Di ba? Nawara-wara ko madi ornosan ta. And samon nga usaran pa iti naluglog. Na usar nga ididamo kit with care. Idi maud-uding kit without care. Ket no siya ti mangusar. I will care. Carefully.
I care for you. Because I love you. Kaya't mo kanina pa itikas kanyak. Nadalpasanan sa baling nga lalaki. Gagangin nata. Nadaan ka ti boyfriend, first boyfriend, naited mo ti amin-amin mo kong kuwanan. Tinapod nung hayat. Kahit saan nga napatig tinaglabas. Tiagdama kay masakbayan, tinapatig kanyak. Para kanyak, siyak tutibo na. Kentag na yun. Kaslat pa ng respeto kang ka. Kaslat pa nagayat ko ka. Agyaman ak Mario. Bayam, ikarigatan ka. Nasusuruan nga yatin. Nukas pa karigan. Nusikatin na ikari. Ngayam talo damat manin manong nemi nga agkakaribal. Ngayam ni Mario ti dati. Dagiti doa manong nemi nga nagpropose kanya kahit damo dati nagpropose. Baga kadakwadat na palabas ko kasmat kay ni Mario kunada. Tinapod nung ngayat kat awan patig tinaglabas. Nagarigat agpili manong makagbidutak mo't manin. Ngayam dagito nga talo manong nemi ada amin color jabda. Nobisyo, jaklamo, jakmat maangot idang agat sigarilyo, jakmat maangot idang agat arak. Nanyat amo, baka slamat lang gini Eddie, nga idi ar-arman nakit saan nga umitara. Baka ito naklunak ti may sa kanakwada kit rumarmat lang ti bisyo na. Ay, nagrigat manong nemi, nagrigat na talaga. Iso naging kakana ito umot pa iti sukat ka Eddie, itibiyag ko. Nagiti dua, nga nood-odi, manong nemi na umadan. Ngam ni Mario, manong nemi nagtalineen. Kahit ko na, dapapaki ni Mama. Tunalwaya, aklo ni Mario. Nagiti dua, awan damanin, awan dan. Kaya ni Mario, anda pa lang. Baka dandanin pa, Mama. Dandanin. Inton ka ano ti dandanin? Ang mga ano inton no, awan matan ni Mario kaya isunto pala panakariknam ng ipatpatag mo. Basta dandanin, Mama. Papa. Kaya nung pagkarikat sa nga makuoray ni Mario, awan maraming ko. Kaya nung talagang kasto ti biyag ko, manay-nayunan ti tawan ko, kat awan lata ti mapili ti puso. Di, kahit nga sawan, nagbakbak kita kabalasan. Kaya tiba bitan titawin ko anong name nga mawampay ti ko sukat ni Eddie. Kaya alam mo anong name no, dan tumitlaing. No, dan to, agad di ka dada. Ngayon no, awan, siguro, nalabas ka talaga ti ayat ng paay ko kay ni Eddie. Nalabas ka ayat, na amin ng ayat at daking kuha na awanin tinabati para kanya. Pakamuan kan tumanong, no, danton, baliwak to nga kaniti parto, dito pagkasalita. Dito nga rin pagkasalita, thank you, tilaing mo nga nang ibasa, kit sabi ko ma, na handak tultuladan nga nagayat itinalbas, handak atultuladan nga saan ko inosati panungnot ko, puro puso, iti pinagturay ko. Sabi ko ma, ta danibatik nga liwliwa. Tuyagyaman nga pagaya mo, dolor. Thank you, Dolor. Thank you pa nagsurat.